Karioka. So what's up mga kabuan? Alright, welcome back to my channel guys. So today ang gagawin nating video is gagawa tayo ng merienda, which is tinatawag ng karyoka guys. So tara. So yun guys, papaint natin yung paglulutuan natin. Lagyan natin siya ng mantika. So yun guys, hintayin na natin minute yung mantika. Tapos ilalagay na natin yung malagkit. Wait lang natin guys. So yun guys, mainit na yung mantika natin. Pwede natin ilagay yung harina. So, So yan guys, hintayin muna natin siya bago maluto. So yun guys, golden brown na siya. Pwede natin siyang kunin. Kailangan guys, golden brown na siya. Medyo pumutok na siyang ganyan para malaman mo kung luto na talaga siya. So ayan. First time ko kasi magluluto nito eh. So, tignan natin kung pasok ba. So yun guys, silagyan ko na siya ng tubig tapos lalagyan natin yung sugar. May minix lang siya ang sugar dito eh, so ito yung ilalagay natin. So, sa ating karyoka.
Papalabo din ito man, oh. Madami yata ako nilagay na tubig. So guys, ayun. Pag bumubula-bula daw sa sobrang kulo, lagay na natin yung malagkit. Here. Let's go. Hanggang saan matuyo ito, ma? So guys, ayun siya. Malapit na siya mag-dry. Karioka is real! So mamaya hanguin na natin siya. Masunog. Dry na siya. Patayin natin yung stove. Tapos hanguin na natin siya. Let's go! Huwag natin masyadong sunugin kasi papait yung lasa, guys. No? So, di ko alam kung proper yung pagkakagawa ko o may ibang way kayo, guys. So, ito yung way kung paano ko siya gawin. So guys, yan yung texture nung nagawa natin, no? Napaka-sweet. Parang siya. Charot. So hello mga kabuan. Ito na yung pinakahihintay natin, guys. Yung tikimin time. So ito yung ginawa natin, guys. Na karioka. 3 piraso lang yung ginawa kasi 3 naman kami kakain eh. Sakto lang siya. 12 pieces. 4 pieces per stick. Ayan, dumikit. Yan. Ito siya, guys. So, titikman natin siya, guys, kung masarap. So, tikman na natin siya, guys. Panalo, guys. Sarap. Sobrang tamis na nagawa ko. Yung sweetness naman, depende sa inyo, guys, kung gaano katamis yung gusto nyo gawin. Gaya ng sabi ko kanina, hindi ko alam kung proper yung ginawa kong pagluluto at paggawa ng karyoka. Baka yung iba kasi na-try na, tas may ibang way din sila, diba? So, sa akin, ito yung way ko kung paano. Sarap. Bigyan natin sila, mama. So ayun, guys, ayaw nila magpa-video. Kaya hindi ko nakuhan sila papa kung ano, pero successful naman yung luto natin, guys. Masarap siya. So salamat, guys, sa panonood, sa pagsama sa akin ngayong vlog na to. Don't forget to like, comment, share, and subscribe, guys. More vlogs to come pa sa atin, guys. Alright. Shoutout nga pala kay Sai TV. Guys, subscribe din kayo kay Sai TV, guys. Kay Vanessa Rocha. Meron din po siyang YouTube account. Mag-subscribe din po kayo sa kanya, guys. Shoutout kay Jericho, technical support ng CFS. Salamat sa suporta, guys. Alright, hanggang dito lang, guys. Off ko na to. Salamat. Stay safe.